Ito yung kabuuhang video ng 2 years old na nagpaandar ng motor ng kanyang papalo. Sa kagustuhan niya mapaandar ng motor ng papalo, kinalikot niya ang susian ng motor hanggang sa nakuha niya kung paano ito buksan. At nang nabuksan niya ang susian, ayan, kinindot niya yung push button and then dinirit-dirit niya yung cambio ba tawag dyan. Ayan, tuwang-tuwa siya na napapatunog niya yung motor na piling niya maandame yung motor. So hanggang sa may pasipa-sipa pa siya dyan, pahikik pa siya. Na parang akala mo abot na abot niya yung kickstart. So guys, hindi naman yan under. Alam naman nating lahat yan na yung motor babi naman kailangan primera, segunda, yan. And neutral naman yan. So guys, anong masasabi niyo sa batang to? Grabe, nabulat kami, hindi namin nakalain na magagawa niya mag-isa nung wala man na nagtuturo sa kanya, kundi siya lang talaga. Napabilipihan eh. Sobra. 2 years old, 2 years old pa lang to ah. Abangan na lang natin kung ilan taon siya makakapagpaandar na talaga ng motor.